Hello everyone. So Tagalog vlog tayo ngayon. Late na dito. Alas 11 na ng gabi. So naisipan kong mag-grocery haul tayo. Nag-grocery ako kanina bago ako umuwi ng bahay pagka clock out ko sa work. So ipapakita ko sa inyo yung mga grocery ko na normally grocery namin for a week. Yung mga snacks na favorite namin, tsaka yung mga kailangan namin sa bahay na pang araw-araw, at saka sabihin ko na rin sa inyo kung magkano na grocery ko. So, para maiba naman, hindi pa ako nakapag grocery haul. So, mag-grocery haul tayo and then Tagalog vlog tayo ngayon. Gabi na ngayon. 11:29 na ng gabi. So, good luck. So, ayun guys, mag-grocery haul tayo ngayon. Ayun, Tagalog vlog. Naantay ko si Dan, wala pa siya eh. Sabi niya pauwi na raw siya. Siguro mga pauwi yun ng mga bago mag alas 12 ng gabi. So late na talaga kaming natutulog kasi bago kami tulog, kakain muna kami, magluluto kami kung anong pwedeng kainin namin. And then, magre-ready bago matulog, maliligo, syempre. So, natutulog na talaga kami sa gabi, late na, alas 3 na minsan ng madaling araw. So, tapos may pasok pa ako bukas ng umaga, alas 7. So, good luck. Pag hindi ako nakatulog ng medyo maaga-aga, konti lang yung tulog natin mamayang gabi, and then good luck sa work. Bangag-bangag tayo nito. Kauwi ko lang. Sobrang busy ngayon sa trabaho. So, ayun. Nag-message ba si Dan? Wala naman. So, unahin na natin yung sa pwedeng ilagay sa freezer kasi nakastay na siya ng Unahin natin yung pizza. Ito yung paborito namin pizza ni Dan. Tsaka yung next milk. And then itong mint ice cream. Paborito din namin yan. Tsaka bumili ako nitong dalawa nito, pambaon ni Dan sa trabaho. Yan, dalawa. And then ito, paborito niya din tong isabay sa kape. Paborito to ni Dan. Yan. And ito din guys, paborito niya din to. Tsaka, syempre hindi mawawala yung kape sa umaga. Sarap to sa umaga. And then, ito yung paborito niyang snack. Chocolate. Tsaka, paborito naming chips. Yung flavor na tapacho. Masarap to. Yung flavor na yan. Tsaka, dinamitas. Paborito niya rin yan. Tinapay. Another tinapay, crison. Tsaka, yung dalawang tea na favorite niya. Tapos, bumili ako ng sayote. Yung sa atin. Ang ganda ng sayote ngayon, oh. And then, repolyo, kale, carrots na slice na siya. Tsaka kamatis. And then, mangga. Paborito ko to. Masarap to eh. Matamis din siya. Hindi gaanong katamis, pero masarap din siya. Tsaka, cereal. Ayan. So, yan lang yung pinamili ko ngayon bago ako umuwi sa work. Yan lang. Saka itlog pala, nakalimutan ko yung itlog. Yan yung itlog. Kinuha ko yung 18. Okay naman siya, hindi naman siya. Mukhang hindi naman siya damage yung iba. Lahat naman okay. So, yun. Itlog. So, ang total ng pinamili ko ngayong gabi, alas 11 na. Alas 11 na ng gabi. Gabi na dito. So, ang total ng pinamili ko ngayong gabi, $64.20. Ilagay ko na lang sa screen kung magkano yung $64.20 sa atin pera, sa Pilipinas na pera. Hindi ko pa alam masyado, kailangan pang
tingnan ba sa Google or something ganyan. Pagod na ako guys. Maaga pa yung pasok ko bukas alas 7 ng umaga kasi nag-change yung schedule ko sa pang-umaga. Maaga, alas 7 ng umaga. So, good luck sa akin. Nasanay ako nang natutulog ng late na. So, mahihirapan ako nitong gumising mamaya bukas ng umaga. Kasi palagi akong nagigising ng tanghali na. Kasi nga natutulog din ako ng late. Tapos nagigising din ako ng tanghali. Pero mamayang gabi, kailangan ko matulog ng maaga and then gigising ng maaga. Good luck. Hindi ako makatulog ng maaga. So yun, hindi ako makatulog ng maaga. Malabo na yung mata ko, parang hindi ko makita kung nagpo-focus ba siya o hindi. But yun, para maiba naman yung natin, yung video natin, Tagalog vlog na grocery haul. Wala yung camera ko, yung kasi matagal na rin to sa aking camera ko. Tingnan mo, ipakita ko sa inyo guys kung yung niya, yung screen niya, lumuluwag na siya. Kailangan ipaayos kasi sobrang luwag na ng screen. Tingnan ko kung pwede kong ipakita sa inyo. Tingnan natin, videohan natin ng cellphone. So ayan guys, oh. Ay, hindi pala. Ayan guys, oh, sobrang luwag na niya, oh. Ang luwag niya na. Ayan, oh. Maluwag siya. Ayan. Sobrang luwag niya na. So, yun. Sobrang luwag na ng screen sa flip ng screen. Pero, okay naman siya. Wala namang diferensya. Maluwag lang yung flip screen. Ayusin daw ni Dan. Kaya lang, ewan ko kung kailan niya ayusin yung screen. So, ayun guys, good luck. Maaga akong gigising bukas. Kasi kailangan magising ako ng mga 5:30 kasi pasok ko alas 7 ng umaga. So, tingnan natin kung anong oras akong magigising bukas ng umaga. So, ayun lang yung natin ngayon, vlog natin ngayon guys. Tagalog grocery haul. Kasi mas madaling yung parang daily vlog kaysa sa sit down video. Yung mga makeup so naabot ako ng 2 araw kaka-check or edit. Matagal mag-edit ng makeup vlog or makeup tutorial. Yung mga ganitong vlog, sobrang dali lang i-edit. Sobrang dali lang i-edit. Kung sino mga relate yan, comment down below. Tsaka kung may mga tanong pala kayo guys sa akin, request, comment lang kayo sa baba para magawa natin ng video. Ayun ba yun? Nabubulol ako Malolobat na ako. Baka ma-edit ko na to bukas pag uwi ko galing sa trabaho kasi maaga naman yung uwi ko bukas mga alas 4. Siguro mga 4:30 ng hapon na sa bahay na ako. So i-edit ko na lang to bukas kasi hindi ko nakakayanin ngayon. Kailangan ko matulog ng maaga, may pasok bukas ng maaga. So ayun, maraming salamat sa panunood mga ka-best friend. And kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, pwede naman subscribe ka na, and wag kalimutan yung kampana para notified ka every time na may bago akong upload. Thank you so much everyone, and I will see you on my next vlog. Bye!